Hello mga ka-Starship! Welcome back to my channel! Tonight, ang magiging dinner po namin ay shrimp tempura. Diba? Name pa lang. Sarap-sarap na at napaka-yummy talaga. Siguradong kayang-kaya nating sundan to. Kaya ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya ginawa. At ito ang ating mga ingredients. So guys, let's start. So linisin na natin ang ating shrimp. Tanggalin natin yung head, tapos yung shells, pero magtira po tayo ng konting shells sa may part ng tail ng shrimp natin para meron tayong hawakan mamaya. So linisin lang natin siyang mabuti. Sorry, it's DJ. After taking out the shells, we will do the deveining. So, tanggalin natin yung intestine ng shrimp sa back part. You can get some. At after nating ma-devein, medyo i-slice lang natin ng konti yung pinakang front part ng shrimp natin. Then, i-stretch out natin siya para maging straight ang shrimp. Sorry, it's DJ. And now guys, i-mix na natin ang ating mga ingredients. So, 2 egg yolks. Then, I put 3 tablespoons of all-purpose flour. Then, I'll mix it. Then, lagyan lang natin ng dapat cold water. So, tinansya ko lang siya. Pero siguro up mga 3 tablespoons to 4, it's enough. So, tansyahin na lang po natin yung ating butter. You can get some. Lagyan natin siya ng pinch of salt and black pepper. And now guys, ready na po ang ating butter. So let's prepare our coating. So ito, naglagay ako ng cornstarch. Then nagdinip ko siya sa butter. Then sa ating breadcrumbs. So it's the same process, ulitin na lang po natin. Na mga ka-Starship, we're ready for deep frying. So huwag nating i-overcook and not too crowded sa ating kawali. So, golden brown lang po. Huwag nating hahayaang ma-burn ng ating shrimp tempura. Luto na po ang ating shrimp. Diba? Golden brown lang siya. Nakakagutom. And mga ka-Starship, habang nagpa-fried tayo, shoutout muna tayo sa ating mga YouTube friends. Biryani TV, Triple J TV, and Ate V Haray TV. Please subscribe to their channel. You can get some.
And mga ka-Starship, subscribe na rin po sa ating channel, Mikaytv Vlogs. And please hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga future uploads ko. And please comment down below na rin po. At heto na po ang ating shrimp tempura. So masarap siyang partneran ng salad at ng mga favorite dippings nyo like sweet chili sauce, mayonnaise, ketchup, or gravy. So guys, up till here na lang po and thank you for watching. See you in my next video.